Dumalo sa pagdinig ang ilang opisyal ng gobyerno, kabilang ang kalihim ng katarungan. Sa pag-usap, tinalakay nila ang mga alituntunin ng International Criminal Court at ang kanilang mga pananaw sa kasong ito. Tinanong ni Senator Marcos kung bakit ipinadala si Duterte sa ibang bansa imbis na ipagtanggol siya sa sariling bayan. Ang tanong na ito ay nagbigay diin sa mga isyu ng soberanya at hustisya, na tumukoy sa mas malalaking katanungan tungkol sa ating bansa. Inilarawan ni Justice Secretary Chris Remulla na walang jurisdiksyon ang ICC sa bansa, ngunit may kapangyarihang usisain ang mga individual na may kasalanan. Mahalaga ang puntong ito sa legal na aspeto ng kaso, na nagdaragdag sa komplikadong kalagayan. Ayon kay Press Officer Attorney Claire Castro, walang hadlang kung nais ni Dilima na makipagtulungan sa ICC sa kanyang testimonya. Ang kanyang bahagi sa proseso ng katarungan ay nakikita bilang mahalaga sa pagbuo ng mga ebidensya. Kasunod ng mga pagkilos ng mga taga-suporta ni Duterte, pinayuhan ng DILG ang mga barangay officials na manatiling neutral at huwag makilahok sa mga protesta. Ang kanilang neutralidad ay mahalaga sa pagtiyak ng kaayusan sa gitna ng tensyon. Isa sa mga saloobin ng publiko ay ang pananaw na dapat managot si Duterte sa mga aligasyon ng extrajudicial killings sa kanyang termino. Ipinapakita ng mga survey ang pagtaas ng pagtingin na ito sa mga mamamayan na nagpapatunay sa kanilang mga alalahanin. May mga aligasyon hinggil sa hindi tamang paggamit ng mga pondo na dapat sagutin ni Sara. Nakasaad na may mga resibo na kailangang patunayan ang kanyang katotohanan, na siyang nagbibigay diin sa usaping ito. Itinanggi ni Secretary General Reginald Velasco na ang Divina Law ay kasangkot sa impeachment trial. Inilabas niya ang impormasyon ukol sa mga abogadong tumutulong sa impeachment na naglalayong linawin ang kanilang papel. Pinuna ni Paulo Ortega ang kawalan ng kaalaman ni Duterte hinggil sa mga aligasyon. Ipinahayag niya na dapat siyang maghanda para sa impeachment trial at haapin ang mga isyu na nakasalang sa kanya. Ang pre-enrollment ay kinakailangan upang makaboto ang mga botante. Kung hindi sila mag-enroll, mawawala ang kanilang karapatan na bumoto sa darating na eleksyon, na mahalaga sa demokrasya. Kabilang sa mga kinakailangang dokumento para sa enrollment ay ang passport at ibang government-issued IDs. Ito ay upang matiyak ang wastong pagkakakilanlan ng mga nag-enroll at upang mapadali ang proseso. Mula Abril 13 hanggang Mayo 12, 2025, ang mga overseas voters ay maaring bumoto online. Sa taong ito, inaasahang maipatutupad ang kauna-unahang online voting para sa mga kababayan natin sa ibang bansa, na nagbibigay ng bagong opsyon. Ang mga driver at operator ay apektado ng programang ito at inaasahang sumali sa strike. Ang kanilang bilang ay umaabot sa 150,000 hanggang 180,000 sa Metro Manila, na nagpapakita ng malawak na epekto ng desisyong ito. Ang mabigat na trapiko sanlets ay dulot ng nasirang tulay na nagresulta mula sa pagkakabangga ng 2 truck. Ang pagkumpuni ay maaring tumagal ng 3 linggo, na nagdudulot ng abala sa mga motorista. Pinangangasiwaan ng DSWD ang mga payot para sa programa ng AKAP upang matiyak na walang politiko ang makikinabang dito sa kanilang mga kampanya. Mahigpit ang kanilang monitoring sa mga field offices upang maiwasan ang anumang uri ng pandaraya. Tinalakay ng PhilHealth na ang pagsasamantala sa mga benepisyo ay dapat batay sa tamang indikasyon ng medical at plano ng paggamot. Layunin nito na masiguro ang wastong paggamit ng mga serbisyo sa kalusugan. Inilabas ng ahensya ang paalala na mahigpit nilang susubaybayan ang mga pagpasok at pagbalik ng mga pasyente upang maiwasan ang labis na paggamit ng mga benepisyo. Ang mga hakbang na ito shall have the right to be informed of his right to remain silent and have competent and independent counsel preferably of his choice. Yan po, General Torre, yung Miranda rights na binasa mo kay former President Duterte. Tama po, no? I didn't see the whole video eh. I just heard SILG said that there's a whole video, but I only saw sa internet, pero nakita ko binasahan. Okay, but on Section 14, eto, in all criminal prosecution, the accused shall be presumed innocent until contrary is proved, and shall enjoy the right to be heard by himself and counsel. Eto importante, to be informed of the nature and cause of the accusation against him, and then to have a speedy trial, no? So meaning, the more you have to explain yung cause at yung nature kung foreign, because you're not familiar with their laws. But my question is, sir, so is it your proposition that if we surrender without an arrest from a Philippine judge, we're denying him due process? That's my words based on Section 1, but feel free to use your words.
Thank you, Senator. Yes, I agree. Basically, the principle involved here is due process. I think a lot of commentators have already pointed out the requirement of adherence to the principle of due process. So whatever it is that the government action is taking that would deprive a person of life, liberty, or process or property, it has to go through a certain process. It's called procedural due process. If it's a crime, it's a criminal due process. It's a procedural due process requires opportunity to be heard, reasonable opportunity to be heard by and in an impartial or before an impartial tribunal. And in criminal law, both procedural and substantial due process are essential. Not only Yes, important, yes. but are essential, Yes. diba? Yes, Because yeah. in let's say, other cases, kung magkamali ng konti sa procedure, it's repairable. Pero sa criminal law, na-accuse ka na mali, kambal mo pala yon, or nung pinasa yung batas na yon, hindi pa pala crime, of course. I agree, Senator. The rule is the exclusionary rule for violation of the right against unreasonable searches. I was just emphasizing how important the procedural due process is because my next question, sinabi mo nga reasonable time, di ba? So reasonable opportunity. Reasonable opportunity, which includes reasonable time, right? Opo. Because even if you can run to court, if you give the court 3 hours, 5 hours, 10 hours, it's not for us because wala namang Supreme Court regulation or batas na nagsasabing the writ of habeas corpus has to be issued in 12 hours or 1 day or etc. Diba? So you give reasonable time. So can I just interject one question kay General Torre? So sir, when you read the Miranda rights, did you explain the nature and cause of the crime that he's being accused of? Yes, sir, it is on record and caught on video, sir. Yeah, sorry about the... I don't know lang kasi about the record, so I'm not doubting you. Yes, sir. Ang napanood ko lang kasi yung standard Miranda rights that Yes, sir. you have. So, how did... So, nandun yung warrant. Okay. Yes, sir. So, did you or any of the people who were serving the warrant explain to him the elements of the crime? Yes, sir. The whole warrant was actually given to them. So, just because it's simple naman, what are the elements of the crime against humanity na may murder? If you explain to him, then you can explain to me, di ba? So, what's the elements? During the time, sir, it was not me who attempted the reading of the rights. It was the Prosecutor General. Yes, sir. But sabi mo, you know the elements of the crime. I read to him in toto what was written on the warrant, sir. I read the warrant. Wala doon yung elements of the crime. We did not say that I know the elements, sir. I just Yes. read to him exactly the charges in accordance with what is written in the Yes, sir. warrant. I'm not arguing on the opinion and the legal kasi ito factual pa lang. But my point is, when you arrest a Filipino citizen for theft, for inciting to sedition, etc., meron po tayong legal maxim that ignorance of the law is not an excuse thereof. So, since this is a foreign court, and it's not even in the Rome Statute, yung elements. It was passed later on. So, ang point ko, was the accused, in this case, former president, aware of what he was being accused of? So, I'll stop there, sir. Factual lang naman, and I take your answer that it was the warrant was there, it was read to him, and there are different... I won't go to them now. I'm just making the point that even if you serve the warrant, kung hindi niya alam at hindi alam ng lawyer niya, how do you expect him to run to court to get legal remedy? So, going back, Attorney Alexis, sir, so is the ability to seek legal remedy part of due process? Meaning, if you deny me, if you're accusing me of something, my warrant of arrest, and you don't allow me to go to Philippine courts, is that denying you due process? Absolutely, Your Honor. Without casting any aspersion on the character or competence of the officials involved. Yeah, I'm asking a general question. I think the question SOJ that naman you is posed, yes. listening and they will answer. So, going back to surrender. So, if my foreign court ngayon, I look, I have it somewhere here, pasensya na kayo magulo. Senator Trillanes was saying in May 2024 na 3 batches of warrants to.